Yan, isang magandang umaga po. Isang magandang umaga. Andito po tayo sa spot ni Big Side Kachamba. Iri mag-grill sa misan. Wala tayo ng view. Dami kong ano, magasin. Magasin na tayong pare ah. Magasin. Ito mga ano to. Ayan. Tawag na tayong parel ko. Ang tanong, pumuputok pa kaya? Wala to mo dyan. Yata wala na. Meron wala. Ay, nakalimutan ko na pinagputok ng bagong taon. Ay, meron pala tayong business pare. Ito. Ay, pala. Diba? Talaga pare, panervous mo ko. Panervous ko yung kapatid natin. Ano mo na? Uy, dala. Tumot ko lang akong balas. Apal ako. May dala balas. May kaya, tinya kayang karga. Patay, dana puti na pepal. Panjang kahit. Talasin. Na oh. Gagamitin ko po ito yung bago. Tignan mo. Gagamitin ko yung mabigat. Lumawat sa kaya eh. Oo na. Yan ko yung patinatang. In-order to spider par. Kulang yung 1.8. Ay kulang yung 1.9. Kaya mo po 28 yung in-order ko eh. Yung 32. Dapat po 28. Sumawa na kang mamatad kita 28 ito. Mga nadali yata pare. Nagaling dalay. Na? Dalay. Paring Marlon. Napakalaki. Wala kang dalay. Na? Nadali? Ah. Nangyari, nagbuhol? Wala. Tuntok. Sigurado. Yan. Bigtik na. Mga bulig nga yung maano na yun, no? Mabulig. Kasi magabot at na. Ay, oh, butaris nga pala, oh. First catch, paring Marlon. Binamano, may pang-ihaw na. Napatakbo ako, kala ko malaki, sabi ni Pang-ihaw na. paring Renante. Pang-ihaw 2023. Oo. At least nakatawa ka lang. Oh, hindi na ako po. Yeah. Ito guys, akyatin natin itong akasya na ito. Ay! Parang si ano Jet Li ah. Ay. Kala ko malaki. Parang si Jet Li. Nakatalon agad. Uy. Paring Marlon nakadali na naman ah. Ay. Liit pala nun. Kala ko malaki. Isang panibagong taon na naman sa atin mga Kabisayang Kap. Isang mapagpalang araw. Dito kami sa spot ni Paring Vic. Ayan, kanina doon kami sa Barangay Pandaras kaso walang lutang doon. Binalikan lang namin itong spot na ito. Yun oh. Ang nangyari sa GoPro ko ah. Yan, napakalinaw. Kitang kita yung isda rito. Kasama natin ngayon ay sila Ren Hunters, Big Side Hunters Kachamba, Paring Marlon,
Tsaka si paring Isko. Yun, shout out nga pala lahat sa maniniksay. So sana gatawan tayo nito. Mayroong dalag. Mayroong nagpakitang dalag. Nakalubog lang siya. Sa kabila, kanina pa pinagmamasdan yan eh. Ayaw lang gumalaw. Dahil malinaw siguro ang tubig. Tahimik lang sila sa ilalim. Laki pa naman. Abang-abangan natin guys. Pare, ayun na pare. Papunta dyan yung dalag. Umilag, nandyan sa ilalim. Ayun o, gumagapang o. Nasa tapat mo mismo pare. Nasa tapat mo mismo. Bibirahin ni paring Vic. Oo. Hindi, pero nandyan lang. Ano siya eh. Yung tawag to. Oo. Bumalik daw. Hindi ko lang maaninag kung nasaan eh. Hindi ko masyadong malalim eh. Malalim siya, nakasabit sa lupa. Oo. Adjust tayo tira dyan. Ha? Adjust. Kaya nga eh, malalim masyado. Kanina nasa sulok lang yon, hindi ko binira. Kala ko ano lang. Nakainintay mo muna. Ang lal. Naka ano siya talaga, sagad. Laki pa naman. Laki. Oo. Sinira ko dun, janitor eh. Kala ko iso. Oh. Saan banda? Ayun, ay nakailag. Umilag pare. Aliwas ang putang na. Laking tilapia yun ah. Tatlay no? Oo. Aliwas eh. Napakarot lang eh. Napalundag lang eh. Karot. Nandyan lang oh. Suyakin. Balatag ko ah. Sige. Titirahin paring Ren. Saan pumunta? Umalis yata. Tumama eh. Ha? Hindi, malalim eh. Pumunta. Laki nun. Ha? Tinamaan yata eh. Sinasala, sinama na yung ano. Ayun. Papunta ro sa taas. Dalag na eh. Malalim kasi. Laki. Laking dalag. Kitang kita kasi sa ilalim eh. Dahil ano? Dahil malinaw. Nakoy? Nung saliwan mo rin ni Koy, sa 20. Una yung kami, pagka-beta mo, ikaw, makanya, nadilan lang makanya. May dala kang bala, pare? Wala nga eh. Di pa nakagawa. Baba muna, baba. Kami ay magluluto. Yeah. All right. Yun ang magiging ulam namin ngayon, no? Yan. Yan no.
buong manok. Adobo. Pero pinalambot na po yan. Malambot na yan. I-adobo na lang. Ano po yan? Negative. Native. Native. Hindi negative ba? Native. Native. Yan dahil bukya kami. Sigurado may pangulam na. May huli kami kanina. Yan, huli ni paring Marlon mo yan. Hindi lang namin nakuha na lang yung video. Ay, yung paring isko. Ayun, nakakit. Sakit yan. Lang yan, adobo naman. Adobo yan. Nakalimutan natin yung mantika, no? Parang lutong daga yan. Yan ang lutong daga. Suka pala natin saan natin nailagay. Yan. Ayun, suka. Saka toyo. Yung gurani guys, oh. Kabilang namin. Lagyan natin ito na. Masili na. Wala sili. Wala na sili. Gusto yung magmamahal. Pampanasa. Huwag mahangin. Pare. Oh, wala din Tubig. namin Lagyan mo yan. dito. Manok na native. Sarap yan. Chow. Huwag natin lagyan tubig, no? Yan. Saka tubig din eh. Yung hangin, ang depresado ka. Yan. Takpan na lang natin siya. Sarap niyan. Kat mo na ako. Yeah. Guro ito. Laki. Naku, pumunta sa ano. Laki nun. Pumunta sa parting madilim eh. Hulain na lang natin. Pero hindi tumama. Wala oh. Laki nung gumagapang na yun. Ayaw lang talaga nila magsilutang ah. Bokya na naman. Yay, kami kakain na. Yan ang kasarapan sa tropang bukya oh. Kahit na bukya, walang huli. May ulam pa rin. Ayos lang naman. Ayun,
Makanta po, mangan. Tara, kain po tayo, kain. Pinulot niya yung chelas ko. Ah. Pinulot pala. Sarap nito, native. Wala sili. Meron pang luyang pare. Yan, kain po tayo, kain. Kakakitang tamo. Yan. Salamat sa ating sponsor kay Marito. Sabi ko patuyuin, ngayon naghahanap ko ng sabaw. Yan po, oh. Native po yan mga samba. Sarap. Lambot. Yan. Isang taon mong pinakuluto na pare. Ulas yung pen eh. Ito ng native rin yan. 24 taon pa. Fresh pa rin ah. Kain po tayo, kain! Medyo mahirap natin. Balik-balik. May lang yung tayak muna. Nakasaksak muna. Ay, masaya pa yung mula mo. Bigyan. Babarin tayo na to. Meron pa pong tira. Ayun, oh. Wala yung hangin po. Tignan nyo po, wala na pong magawa si Wala Katapa. na, oh. Sumobra na sa busog. Grimpis na lang yung Tinry ko tinira. lang po kung nakasero. Grimpis na lang. Hindi siya nakasero. Tinamaan yung buntot na. Ay, pero kung tilapia at saka ano, tinamaan na yan. Ay, ano na. Buro mo. Duro. Kapal naman. Nung makarik-balik ko ako mga 30 piraso. Kung manatama ka din, puminugsim. Ilang balap. Ano yung dalang bala? Ito. Parang bala ng garan, no? Ha? Ay, yung mga tropa. Pahinga na yung mga tropa. Para tayong Pahinga na.